Sayang 200. Hello mga kapay, welcome back muli sa ating YouTube channel. Dito tayo magpapalaro ngayon mga kapay sa BSB Tuda. Ayan mga kapay, ikaw munang unang hula. Sige, katuwaan lang, katuwaan. Pag boundary, 200 pesos pag nahulaan. Tama ang hula ng ano, kapain, di ba? Oo, kapain mo lang. Oh, kapain. Katuan lang, katuan. Sino? Mukhang may sasakay yata. Ano ba? Anong hula? Kapain ko muna. Kapain muna. 200. Pag tama ang pangalan ng chichirya. Okay, kapain. Ikaw, una. Ano? Saya hindi yan, 200 yan. Isang ano lang, isang hula lang. Pahulaan ko sa kanila kung hindi tama yung hula mo. Pahulaan ko rin sa mga kasama mo. Dapat mayroong tungkloy, no? Ayan, pinakano yan, makikita mo naman siya. Kapalan lang kulang. Para mag... Pero yung ano, chichirya eh. Chichirya, pangalan? Kay Jojo. Yo, ay wag lang oh. Banggit ka lang ng pangalan ng chichirya. Richie. Richie. Mali. Mali. Iba naman. Ito naman. Pangalaman natin, kalahok. Yan, pag tama lang hula, pangalan chichirya. 200, pag boundary natin. Oo. 200 pesos. Pwedeng ano, kiray eh. Pero matigas eh. Yung parang suka niyo. Ano, cracklings. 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 Mali pa rin po. Mali pa rin bro. Mali. Ito. Wala na bang hula? Pag wala nang hula, pabuksan ko na to. Mali man o tama? Wala na. Pwede rin cheese it dyan eh. Ano? Piwi ata ito eh. Piwi, sigurado ka piwi? Oo. Ano, wala na ba? Wala na. Wala na. Buksan ko na yan. Saan mo na? Buksan. Sige, buksan mo na. Piwi ito eh. Piwi yung hula niya mga kapay. Buksan na natin kung tama ba eh. Ay, takina hindi oh. Kiray niya oh. Sabi ko na nga ba? Ay, sabi. Diba sabi ko kiray? Kung sumunod pa to sa'yo. Kasi sinabi mo. Sabi ko kiray. Oo, sayang. Kere. Ayan. Yan, kere. So, sayang na. Nabanggit mo na. Parehas kasi yung Pero- parehas yung cracklings. Ayan. Naman sa piwi. Kere mga tupay. Ayan o. Pero kanina bro, bakit di mo na? Hindi, marami naman kasi square. Ha? No? Marami square. Di ba ikaw yung unang hula, di ba? Dapat alam mo, ikaw nagbanggit kanina eh, Kiri. Sayang. Sayang. Sayang 200. Sabi ko Sayang. Oo. Yan na mga tupay, dito ako ngayon sa ano. base lang kasi manghula eh. BSB Tuda. Yan. Isa lang, kailangan isa lang para may challenge naman din yung mga iba natin kasama, di ba? Sayang, next time no, malaro natin. No. Tumili sir. Salamat. Alright mga tupay, wala naghalo. Tatlo lang din kayo eh. Dapat marami no, para Dapat marami. yung pagbanggit niya kanina kung may kasunod yun, baka ano yung hula mo kayo ba? Matukuha to. Sayang. Okay mga tupay. Sa mga pampila naman. Sa ibang pila. Ayan mga tupay, hindi nila nahulaan mga tupay. Sayang, nabanggit na sa isang kasamahan nila na Kiri. Hindi naman sinunod nung isa. Kaya walang pinalad mga tupay. Sayang. Okay mga tupay. Okay rin yan alright mga tupay, sayang. Walang nakahula mga tupay. Walang pinalad. Alright mga tupay, see you again to my next vlog mga tupay. Hanggang dito na lang. Bye bye kuya. Bye bye bro.